Good morning, good morning, good morning po mga kapare. Yan, live po tayo. Ayan po yung araw. Sobrang ang ganda ng panahon dito. Ayan po yung araw. Ano, tago po. Tago po yung araw. O, release po natin. Bakit na kasi mag-release? Karanglan. Sorry, serious. Yan, release po natin, Karanglan. 5, 4, 3, 2, 1. Karanglan, Nueva Ecija. Release! Yan po yung mga ibon natin. Good morning po. Team BMS. Shout out. Boss ABR, shout out po. Team Kalapatids, shout out. Yan po yung ibon natin. Good morning po. Okay, clear na ba yan? Clear! Thank you for watching! Yo, what's up mga idol, at nagkita na naman tayong muli. At yun na nga may sakayan yan, may loading ngayon sa pare mga idol. So kita-kits tayo dyan sa pare na loading station sa EDSA mga idol, no? At yun na nga mga idol, nag-iisang warrior lang sasakay natin mga idol. Ito nga siya mga idol, oh. Yung apo ni kong mga idol. Yun na nga, so nag-iisa na lang siya isakay natin kay si Bibi Mola mga idol, no? Lugon mga idol. Yun na nga, parang medyo tinatamad si Bibi Mola umuwi mga idol, no? At yun nga, magkakarga tayo ngayon. So let's go mga idol. Samahan niyo ako sa loading station sa EDSA. Kumusta mga kukuy? Kumusta mga kukuy? So ano finally mga idol, nandito na tayo sa loading station mga idol sa EDSA mga idol, no? At yun na nga, no? At mega shoutout dito sa mga pogi natin nga na, ayan, no? Yung ang team malalakas, no? Ano kasi yun mga idol? Buraot King Love. Buraot King Love, yun mega shoutout, no? At yan, no? Kay Mark Vincent Baluyot, yun mega shoutout, no? Dito nga, no, mga idol, na at yan, tayo dito mga idol na sa Limpusa, iibon natin mga idol, no? So na, no, may lang tayo, may makarga. At syempre mga idol, nandito tayo ngayon sa loading station ng EDSA. At ang oras natin, no, 7:14 mga idol, ang oras na ito, hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Sir Ronald Gonzales. Yun nga mga idol, no, mga iba natin mga idol na alagang Kalapatids yan mga idol. Solid yan mga idol, no. At yun, at konti pa lang yung nagkakarga ng ibon yan mga idol, no, kasi 7:14 pa lang mga idol. Tama ba?
Ah, 7:14 mga idol no, at hanggang alas 9 naman to mga idol no, at yan sa mga ano, sa mga walang alam dyan. Yun ang ano, sa mga ano, sa mga gusto lumaban ng karera dyan no, sa next season mga idol no, ito sa loading station mga idol, sa EPSA lang to mga idol no. At yun ang ano, sa loading station ng BBC, so nana na konti mga idol. Dito yan mga idol no, mga pare, yun mga pare. So dito no, dito sa EPSA, yun, mega shoutout sa pogi nating coordinator. Ayun ang ano, tahimik lang pero malupit. Ayun ang ano. Ito yung mga nag-iingay sa ano eh, nag-iingay sa ano sa GC mga idol, mga pangalan nito mga idol, masakalam talaga mga idol no. Ano. Ano. Ato, pwede dumati pa mga idol oh. Yung masakalam no. Mega shoutout dyan. Sa mga pogi nating tropa, ayun ang ano. Mga idol oh. Mega shoutout nga pala kay Bird Vlog. Mega shoutout. Saka lang. Mega shoutout idol. Next season mga idol, babawian ko kayo. Alright. Nagpapalakas tayo mga idol na at yun, yung iba natin na nire-ready pa lang natin season 5 mga idol. At yun na magtatalpak lang tayo mga idol na at syempre mga idol, huwag nyo ako iwan mga idol, samahan nyo ako bukas magabang mga idol na wala tayong kaklak bukas mga idol. Abang-abang lang. Abang-abang lang. At yun na sa parapol natin mga idol no. At yun konting kembot na lang mga idol no. Malapit na mga idol no. Yung wala inline natin mga idol. So ipaparapol na natin mga idol. Yan, at yun sa mga subscriber natin dyan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, yan, please naman na pa-support sa munting channel natin, no, Alburo Love. At yun, Aliana Love, yung pa-support pa sa munting channel namin mga idol na. At yun ang sa mga magsusubscribe pa yan, mega shoutout sa inyo, no. At yun ang mga idol, yun mga idol. Pasensya na kayo no, kung di man kayo mapili sa parapol natin mga idol. Yung mga solid nating supporters mga idol na mula noon hanggang ngayon di pa ako iniiwan mga idol. At andyan pa rin kayo ng maraming salamat. Kung nag-asawa kayo sa pagmumukhang to mga idol, mayroon pa tayo sa channel mga idol. Siyempre yan, Baridong's Vlog mga idol na pa-support mga idol no. Yun, marami tayong funny video dyan mga idol. Mayroon tayong mukbang, siyempre next natin mga idol no. Mukbang mga idol, so mayroon naman tayo dyan funny video. Pili lang kayo dyan mga idol at mayroon tayong video yan nag-viral mga idol na sa 1.5 million mga idol. Yung viewers natin dyan mga idol na sana malagdagan pa yan mga idol no. At yun ang again sa mga subscriber natin dyan na solid supporters natin dyan no. Kung di man kayo matanggap, di man kayo mapala rin sa pagawin natin parapol maging sport na lang tayo mga idol. Pasensya na kayo talaga at yun, maging patas tayo sa parapol na gagawin natin mga idol. At yun, tara, magtalpak na tayo habang maaga pa. Yan ang mga idol no. Ito yung mga malakas. Someday mga idol no, baka lumakas din tayo mga idol. Hindi pa sa ngayon. Malakas! Saan sa gym? Eto malakas sa gym. Malakas agbuhat. Ayun na Pero mga idol, yung ibon natin dudulayin mga idol pag sa dulo isa kay karga. Matik yun mga idol, no? Pero wala ka nang aabangan. Doon na titirayin mga idol, no? At yun na mga idol, no? Talagang hindi tayo pinapalad mga idol eh. Sige kita, mag-love winner mo. Pwede na papakilala kasi sa limpusa natin mga idol, oh. Hindi naman tayo iniiwan yan mga idol, no? Sino na itatalpak na natin mga idol? At sana lang bukas, no? Umuwi pa siya mga idol, no? Eto wala inline. Sino mga idol, tatalpak na natin mga idol. Sticker na. Ano mga idol, no? Karanglan Nueva Ecija mga idol. Wala na sticker yan mga idol. Magbayad na tayo, no? Next time na lang tayo lumaban mga idol. Ambag tayo eh. So yun na nga mga idol, no? Tapos na tayo magdalpak mga idol. At yun na nga, uwi na tayo, no? At bukas na lang yung mega shoutout natin mga idol sa lahat ng mga kalapatids dyan, sa mga supporters natin dyan, no? At yun na nga, no? Abangan tayo bukas. At bye bye. The next day. Kumusta mga kukuy? So
So yo, good morning mga idol no. So yun ang mag-aabang tayo ngayon mga idol na sana sa Pare. Yun, binitawan ng Pare mga idol sana sa Karanglan. Ayun mga idol na nag-release sila dun mga idol ng ng 610 mga idol sa Karanglan mga idol no. At yun, 714 mga idol, may mag-i-speed ng 14 mga idol no. Pero time check tayo ngayon mga idol no. Medyo sinadya ko talaga ngayon mga idol 7:33 na mga idol. At yun na nga, may mga ibon na papunta rito ngayon mga idol no. At yun siguro may speed dito na sa mga 1 ton na lang mga idol no. At wala pa yung ibon natin mga idol no. Yun, mag-aabang tayo ngayon mga idol sa Karanglan mga idol, Nueva Ecija mga idol no. At yun, medyo malalayo palayo yung isang warrior natin mga idol no. Yung apo ni Kong mga idol no. At syempre mga idol yan, maraming salamat sa mga subscriber natin dyan at sa mga magsusubscribe pa. Maraming salamat sa inyo no. At yun, malapit na po yung parapol natin mga idol. 10 subscriber na lang mga idol no. Yun na nga mag-start na tayo mga idol no. Siguro baka itong next video ko mga idol no, yan ako na lang mga idol, bibidyoan ko na lang mga idol no. At yun, talagang magiging patas yung laban natin mga idol. Isulat ko lahat sa papel. Tapos syempre kung ilang piraso yung mga naka-entries mga idol, mga naka-entry, at yun ialog-alog na lang natin. At syempre pipili tayo mga idol no. At yun, abang-abang na lang kasi sa next video mga idol na i-upload natin mga idol no, kung sino ang papalarin mga idol. At yun nga na sana maging sport na lang tayo mga idol na sa lahat ng mga kalapatid dyan, sa lahat ng mga subscriber natin dyan, sa lahat ng mga viewers natin dyan. Yan yung mga solid natin sampuan natin dyan. At sana maging sport na lang tayo na. At may mapalad palarin natin yan Jojo Buko Bindor. Ayan si mama ko yun mga idol. Nandun sila mga idol. Ayan, yan, mega shoutout na Jojo Buko Vendors mga idol no. At yun na Jojo Buko Bindor. ayun na wala silang karga ngayon mga idol na Aliana Love mga idol no. Dahil sa yan, napapalakas pa yung ibon nila mga idol. At yun, sa mga gusto magana na, ayun pasukin nyo naman to no. Jojo Buko Vendors, yan yung channel nila mama no. At yun, maraming mga video dyan mga idol, maraming option dyan mga idol no. At yun, again mga idol na doon sa sa gagawin natin parapol mga idol no. At yun, maging sport na lang tayo mga idol. At yun, promise yung ibon na natin mga idol talagang kahit paano mga idol no, solid din yun mga idol. Maganda rin yun mga idol. At sana lang talaga no, dumulo sa inyo. Alright. At yun na yun, mega shoutout tayo no. Mega shoutout sana sa mga kalapatid sa atin dyan no. Mega shoutout no. At yun, kay Mark Sampaga, mega shoutout no. Ito sa Angeles Tante, Pampanga Mega shoutout 21 Pilot. Yun, mega shoutout. Alright. Yun, Mikael Abiog. Yun, mega shoutout no. At Red Chick Love TV, mega shoutout. At Tonga Mark Angelo, mega shoutout. Joyce Pina, mega shoutout. At Billy Baina, mega shoutout. Albert David, mega shoutout. Para talaga madali mga idol no. Alright. Abang tayo ngayon mga idol kasi yan, malapit na talaga mga ibon natin At yun, Aram Similano, mega shoutout mga idol. At Dio de la Cruz, mega shoutout. At Jonard Aleta, mega shoutout mga idol no. At syempre kay Jason Lino mga idol, mega shoutout. At yun mga idol no. At syempre kunting oras na lang mga idol no, baka di natin makuna ng video yung mga ibon natin mga idol na parating, yung nag-iisang ibon natin na paparating mga idol no. At yun ang abang-abang tayo. Tingnan natin no, Karanglan Nueva Ecija mga idol no. At sana lang talaga no, dumating siya ng medyo maaga mga idol. Dumating siya ng medyo maaga no. At yun, nag-iisang ibon lang. Ayun yan sa mga solid supporters natin dyan, maraming salamat sa inyo. Yung sa walang sawang sumusuporta sa munting channel natin. At yun siguro mga season 5 mga idol no. Ito Aliana Love mga idol, makakasabay na yan mga idol. Yan, may bagong warrior na sila mga idol no. At yun nga lang, medyo bata pa rin mga idol. Yung sabi ko sa kanila, sige lang, sabay na sabay hanggang sa mawala. Yung ayun si mama yun, Wala nang matira, mga idol. yun, hanggang sa wala nang matira. Naubos na talaga ibon namin mga idol. Natira na lang. Okay lang yan. Wala uli yung maliliit. Alright, so may ibon din mga idol no. So balikan natin yung camera no. Time check tayo mga idol no. 7:38 mga idol, may ibon mga idol Sino kaya to? Mga idol, may isang ibon din mga idol at nakatitig dito sa natin mga idol Nakatingin dito sa loft natin mga idol Sino kaya to? Mukhang ibon natin to dati Ayan mga idol Ayun parang gusto niya bumaba rin sa loft natin Alright, bumaba ka lang kung gusto mo. Welcome na welcome ka dyan.
pumimigi kita sa mga subscriber ko. Ano nga mga idol no, so medyo maganda yung panahon ngayon mga idol no, napakaganda ng panahon no, at yun maliwanag yung buong paligid mga idol. Yung ano, at marami nagpaparonda no. Ayun na nga no. At yun nga mga idol no, dito sila manggagaling mga idol no. Dito manggagaling yung ibon natin mga idol. Diyan. So kulay puti ang nilaban natin mga idol no. So ito na mga idol na from Caranglan Nueva Ecija mga idol. Yan, dumating na mga idol si si YT. YT na. Alright na, yung hanapon ni kong mga idol. Diyan na mga idol no. Ginaganahan pa sa paglipad mga idol na iilang sa atin no. So time check tayo mga idol. Sakto alas 8 mga idol. Ayun na, bumaba ka na. Alright, nice one. Ayun na nga mga idol na sa tingin na uwian tayo ng mga ibon natin mga idol no. Talagang napakasaya natin mga idol. Siyempre mga idol ang layo kaya nun no. Ayun na nga no. Di ba alit tayo di manalo sa pooling mga idol. Basta ang malaga, uwian tayo ng ibon natin. Sige lang. Ready for take off na. Ayun na. Ayun na. Bumaba ka na. Ay nako, nasarapan. Nasarapan sa lipad. Ready for take off. Ay, ba yan? Nailang sa atin mga idol, nailang sa atin, oh, ayun na. Alright. Nice one. Ayun na nga, ano. Alright. So, time check mga idol, alas 8 mga idol. Sakto yung punto mga idol, no? At walang labis, walang kulang mga idol. From Caranglan Nueva Ecija, no? Yun na nga, may isang ibon tayo mga idol, no? Dahil nag-iisa lang talaga siya mga idol. At yun na nga, talagang napakasaya natin mga idol, no? Mga Lodi birds. Yan na, maraming salamat. At dumating ka. Yun, may next karga pa tayo no. At yasali kin sa Patibayan. Sana lang yung Patibayan, kayanin mo no. Medyo malalayo, iniliparin mo. Yan na nga mga idol. Yan, may isang ibon pa rin mga idol. Kaya pa yan, di pa umalis mga idol no. Naiilang sa atin dito. So magpapalabas tayo ng mga ibon niya di sana. Papalabas tayo, tingnan natin. Yun na nga ano, wala man di man hingal yung natin mga idol na from Caranglan natin mga idol Nueva Ecija. Dahil sa medyo malapit pa yan para sa kanila mga idol no. Idol no, isang magandang umaga na naman nangyari sa atin ngayon mga idol no, kasi dumating yung ibon natin mga idol no, from Caranglan Nueva Ecija. Alright, talagang napakasulit mga idol. At yun, inuwian pa rin tayo ng natin ng nag-iisang warrior natin no. At yun si Bibi Mola nga pala mga idol no, di na natin sila kay mga idol kasi naglulugo si Bibi Mola. At yun mga idol na syempre mga idol agad dito na itong video na ito mga idol. At tatapusin na natin to. At abang-abang kayo sa next upload natin mga idol no. At yun, magpaparapol na tayo ng ibon. Maraming salamat sa inyo. Bye bye.